pagpapalakas ng turismo, kabuhayan at trabaho. Ito ang bagong yugto para sa bayan ng Pasakaw ang binuksan kasabay ng groundbreaking ceremony ng Prime X Project o Pasakaw Riverine and Intertidal Mangrove Esplanade Experience na isinagawa bilang bahagi rin ng selebrasyon ng ika-25 taon ng Pasa-Pasa Ikaw Festival ng Bayan. Naging tampok sa groundbreaking ceremony ang pagdalo ni Tiaza Chief Operating Officer Mark Lapid na nagsilbing keynote speaker at nagpahayag ng suporta sa proyekto at sa mga inisyatibo ng lokal na pamahalaan. Very successful. Congratulations kay Mayor Nino and sa people pabayan ng Pasakaw. Of course, to the LGU, congratulations po. Matagal nyo ng pinlano to, taon ng puhunan. And eventually, nung May na nag-usap kami, linatag ang buong plano sa akin. And I'm very happy na ko na at least kahit papaano ang opisina ho namin ay makatulong dun sa matagal na pagpaplano ng munisipalidad ng Pasakaw, of course through Mayor Nino Tayco, magkakaroon ng reality because May natin yon. So at least I think out of July na pa-approve na ho namin siya. So we're just waiting for some requirements na lang for implementation na ho tayo. Dagdag rin ni COO Mark Lapid, malapit sa kanyang puso ang Bicol Region, kung kaya't simulat sa pool ay patuloy ang pagbaba nila ng mga proyekto sa rehiyon na naglalayon na makapagbigay ng mas marami pang oportunidad at kabuhayan sa lahat ng Bicolano. We've been here paikot-ikot together with Albay, nandyan din kami sa buong Bicol Region. Ay talaga sumusuporta kami for tourism na kailangan sa mga ibang project pa namin, not only for Camarines Sur, let's say for Albay, marami kami doon na i-develop ngayon na Masbate, meron na rin kami. So we're very much happy, at least sa akin, for Masbate, opening up for tourism, it's a new one. Bago siya, so tulong din kami para magkaroon ng maraming engagement for Bicol Region, magkaroon ng maraming trabaho at magkaroon ng maraming kabuhayan para sa ating mga kababayan. Para naman kay Pasakaw Mayor Nino Tayco, higit pa sa infrastruktura ang maaaring idulot ng Prime X Project. Maaari itong maging susi upang mas makilala ang bayan ng Pasakaw at mas maraming turista ang mahikayat na bumisita sa kanilang bayan. Hindi lamang tuwing summer, kundi sa buong buwan ng taon. Unang-una, mas makikilala ang bayan ng Pasakaw. Unang-una po yan. Pangalawa, pag nakilala ang bayan ng Pasakaw, sigurado na mas marami pa ang pupunta dito sa Pasakaw. Mga turista, lahat pupunta dito, titingnan yung bagong tourist attraction dito. Then magbibenepisyo na ang tao. Simula sa transport sector, mga maliliit na mga negosyante dito, mga resort, lahat po makikinabang at makakaroon ng oportunidad para sa trabaho at hanap buhay. Yun naman po talaga ang nasa likod po ng turismo is hanap buhay. Kaya natutuwa po kami dahil ang CHESA ay nandito, nagsusuporta sa amin bilang ang Pasakaw ay kilala sa summer capital ng Camarines Sur. Kaya natutuwa po talaga ako kasi this is part of our vision that Pasakaw is known as summer capital of Camsor. So our vision is to be Pasakaw is turned into a green city of the sun. Kasama sa mga nakibahagi sa makasaysayang aktibidad ang mga opisyal ng LGU Pasakaw, DENRO, CENRO, Ateneo Dinaga University, Central Bicol State University of Agriculture at iba pang katuwang at stakeholders. Ibinahagi rin ni Mayor Tayco ang kanilang taus-pusong pasasalamat at ipinagmamalaki ang pagmamahal at suporta na kanilang nararamdaman mula sa pamilyang Lapid. Dahil sa mga proyektong makatutulong sa kanilang bayan, mas nabibigyan umano ng linaw ng mga ito ang kanilang mga pangarap sa komunidad. Sabi nga nila po dyan, silensyo lang. Senator Lapid, silensyo lang. Ano po, yung mag-ama na to. Pero nakikita natin at nararamdaman namin. Na hindi lang kami LGU na humingi ng support, ng assistance o tulong sa kanila. Pero tinitreat niya pa kami na bilang tunay na kaibigan. Yun ang kagandahan ng pamilya Lapid kasi yung relasyon nandoon, yung foundation of relationship talaga namin, parang hindi iba na sa amin. Kaya yun ang kagandahan na talagang we are admire Senator Lapid and COO Mark Lapid.
Mula sa isang planong matagal nang pinaghandaan, ngayon ay unti-unti nang nagiging realidad ang Prime-X Project. Isang proyekto na naglalayong maging isang compact model program at isang multi-zone na inisyatiba na magbabago sa coastal corridor ng bayan bilang isang masigla, mayaman sa kultura at likas kayang destinasyon. Idinisenyo upang ipagdiwang ang maritime heritage o kasaysayang pandagat ng Pasakaw, palakasin ang turismo at hikayatin ang aktibong pakikilahok ng komunidad. Sa pagsabay ng Prime-X Project sa Pasa-Pasa Ikaw Festival, malinaw ang mensahe ng Pasakaw. Handa na ang bayan para sa panibagong yugto ng pag-unlad. Jane D. Guzman, BHTV News.